kaya kailangan niya Mr. Marabillas talaga massive na ano, information na campaign laban dito sa mga pro-China, uh, pro-China politikos <laughs> Yan nga po. Kaya inuulit-ulit natin kung sino-sinong itong mga pro-China. At tayo naman po rito, itong mga survey firm, malamang uh, may dumadaloy. <laughs> Negosyo yan po, mga gababayan. Ito naman po yung bago naming product na binibenta online. Eye Glow Serum, whitening po siya. Tingnan ninyo yung epekto sa aking anak na architect before and now. Yung mga inquiries po ninyo, dumiritso na lang kayo sa kanyang Facebook account, Riz Maravillas. Bumida na naman po si Senator Bato. Bakit niya Mr. Maravillas? Sabi ni Bato, punong-puno na niya ako sa ginagawa ng China. <laughs> Wag kami, Senator Bato. Alam na alam namin, namin ang kulay po ninyo. Ang kulay po ni, ninyo, yellow. Yellow race. Chinese. Ah, <laughs> uh, dinadala mo na naman po sa drama kasi you'll be seeking re-election. Kahit uh, pasok ka sa survey, may latest survey po, magagababayan, ang dami mga pro-China. <laughs> sa siya survey, pero, mangangampanya kami, ang mga Marcos uh, loyalists, will campaign against uh, politicians na dinadala lang sa drama ang mga pananalita para masabi na total din sila. <laughs> Ayan ba, ako'y punong -puno na, senator Ronald uh... Dilarosa is already fed up with China's continued harassment in the West Philippine Sea that that he thinks of going to war with uh, that he thinks of going to war with Beijing. But he knows war is not an option. And sabi niya dito, grabe ang padrama niya no. Me ba bato. Honestly, ako i punong-puno na kagaya ng ibang Filipino na punong-puno na ano ang dapat nating gawin dyan? Gusto ko nang makipag-gira pero hindi naman pwedeng gira. War is not an option. <coughs> hindi po ninyo kami ma-o-to -ano. ah, ma ng inyong mga pananalita. Markado na po kayo. Pero anya Mr. Marabilla? sino-sino yung pasok sa survey? Sa uh, Pulse Asia po, pasok lagi itong si Bato sa mga kaalyado niyang uh, pro-China. <coughs> O, ito yung mga pasok, mga gababayan, oh. Number 1 si Erwin Tolfo. Number 2 si Tito Soto. Number 3 pa rin si Maudigs. Sunod si Bungo. Pia Cayetano Manipakyao. Bato de la Rosa. Pangwalo na lang si Super Ate. <laughs> pasok si Isko. Pang-sampo si Ben Tolfo. Bongribilya pang 11. Pumasok sa Magic 12 si Abby Binay. Yan ang result mga kababayan ng Pulse Asia. Pulse Asia 2025 election senatorial preferences conducted between March 6 to 10, 2024 with base of 95% registered voters. So kailangan niya Mr. Marabillas talaga massive na ano information na campaign laban dito sa mga pro-China uh, pro-China politikos <laughs> Yan nga po, kaya inuulit-ulit natin kung sino sino itong mga pro-China. At tayo naman po rito, itong mga survey firm, malamang uh, may dumadaloy. <laughs> Negosyo yan po, mga gababayan. Baka may mga dumadaloy na galing sa Beijing. Kasi yan po yung strategy ng uh, China sa buong mundo. i yung mga politiko at... Uh, gumamit ng mga pamamaraan kung paano i-manipulate yung kaisipan ng ating mga mamamayan Filipino at ng mga tao sa iba-ibang tao sa mundo. Kasi yung objective po ng China is to replace America as the superpower. Pero anya Mr. Maravillas, anong tingin mo sa China? Ang China po, wag kayong ano, wag masisindak sa kanya ano, mga ginagawa ngayon. Kasi sa totoo lang, tina uh, tinatamaan ng kamalasan ngayon yung China. Ano niya, Mr. Marabillas na kamalasan? Mabagsak po ang ekonomi ng China. Oh. Time Magazine. China's economic Islam is here to stay. Kaya sa tingin natin, mga kababayan, nang bablap lang dito sa atin yung uh, China. At uh, porsigido sila na i-intimidate tayo. Nagbabakasakali na matatako tayo. Kasi ang daming favors po na nakuha sa previous administration in terms of business, ngayon po, nag tayo ng direksyon. <laughs> Kahit yung Amerika, mga kababayan, sinikil na yung uh, economy ng uh, China. And that's the reason why, pabagsak po yung economy ng China ngayon. Ito nga sa atin po eh, kung ang daming contracts noong panahon ni Digong, ang nakukuha dito sa atin, ngayon po, hindi na kasi nakita yon ng ating Pangulong Bumbong Marcos. Kaya ibinalig e, natin yung ating atensyon to other countries, to ASEAN na uh, countries na hindi tayo po, hindi po nagsasamantala sa atin. To Japan, to America, and European na uh, countries, yun ang mga pinupuntahan for investments ng ating Pangulong Bumbong Marcos. Kaya grabe po ang pagselos ng uh, China sa atin because of the foreign policy. Tama naman po yung mga actions ng ating uh, Pangulong Bumbong Marcos bakit mo i-feed ang isang uh, bansa at tutulungan na lalong magyaman na ginagamit po yung yaman nila para po ibuli tayo. Tama pa, mga kababayan? So, malamang mahirapan ng China, mga kababayan, na i-finance ang sarili nila at maisipan na makipagira with America. Ayan po, sabi rito. March March 4 pa lang itong article ng uh, Time Magazine. Sabi diyan, China is in the midst of profound economic crisis. Growth rates are flagging as unsustainable mountain of debt piles up. China's debt to GDP ratio reached a record 288% in 2023. But even that eye-popping figure does not capture the uncomfortable fact that much of it was borrowed to buy assets that no longer yield enough income to repay the debt. This is especially true in the housing sector, where sales have fallen by a third since the pre-pandemic peak, and new construction is down 60 percent. This is one of the worst housing crises in the world over the last three decades. Ganon mga kababayan ang sitwasyon ng ekonomi ngayon ng uh, China. Kaya wala, huwag tayong pasisindak. God is with us. Para niya Mr. Marabilias, may ano na, may intervention na yung ating Panginoon. Malamang mga kababayan kasi nasobrahan kaswapang ang mga Chinese. <laughs> Di ba? Nagpayaman sila na nagpayaman para mang-bully ng mga bansa all throughout the world. Gamitin yung uh, uh, yaman nila para magsamantala sa iba tulad ng ginagawa dito po sa atin. Uh, ito ngayon ang uh, kinasadlakan po nila. Pabagsak ang kanilang economy mga kababayan. So sabi rito, many western pundits and politicians view this crisis as a sign of the bankruptcy of China's leadership and economic system but it is more akin to the crystal debt crisis that have uh, plagued capitalist countries throughout history the eventual collapse of china's bubble has always been inevitable all boom uh, all boom in vast business cycles must end because the rapid expansion of debt creates op opposing interests the bubble is already bursting. So sabi dyan, many pundits blame governments wherever, whenever economies crash, but the real cause of China's slump is the long period of fast growth that piled up vulnerable and unsustainable debts. The higher they fly, the harder they fall. So ganon mga kababayan ang sitwasyon ng China. Kaya, anya Mr. Marabilias, ingit sa atin yung China ngayon. Tama po. Kasi yung economy natin, pinakang maganda na ngayon. Talo na natin sa gross rate yung ibang mga Asian economies po. Ayan po. Philippines full year 2023 GDP growth is strongest among major Asian economies. The Philippines finish strong in 2023 with a full year gross domestic product growth rate of 5.6%. Outpacing major economies in Asia such as China, 5.2%, uh, Vietnam, 5.0%, in Malaysia, 3.8% based on the latest available data. Kaya pinipirwisyo tayo ng China kasi nasurpass natin sila. Uh, di ba? Kaya support lang po mga kababayan sa ating magiting na Pangulong B. <laughs> B, B, N. Ayan man lang po, mga kababayan, yung short video natin. Ako po si Dante Maravillas. Bye-bye. God bless.